welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa akin YouTube channel, don't forget to like, share, comment, and subscribe. So napapansin nyo naman guys, nakikita nyo to nasa likod ko. Ayan, tubo lang. Oo, nilagyan ko ng towel. Oo, ayan o. Hindi po amin yun ha, tatandaan nyo. Hindi po amin ang cottage na yan. Hala, dito ba ako ngayon sa Baler? Ayan, pumunta kami sa dagat. Lapit ka pala sa dagat. Ayan, oh my god, sige, kasama ko. Yeah! Oh my god, ang ganda nung alon dyan, nakakatakot siya. Grabe yung alon dito guys, hindi nyo makakalimutan. Oo, ayan ka na, mamamatay ka na. Ayan, ang iniwan ka ng gawa mo, pwede ka na dyan. O diba, ang ganda, puta. Shoot, tama ko pupunta dun. Ay, makatakot na ito. Kaya ang ganda sa Baler. Gusto ko na rin sabi na makakatakot na. Sa amin kasi dun sa area namin, sa doon, walang kabahay-bahay, walang kasao-tao. May bahay doon, konti lang, siguro mga 5 bahay lang. Kaso walang mga men. Ang ganda, may cottage doon, nakikita yung kubo. Diba po? Meron naman tayo isang may cottage doon. Ayun, nakikita nyo naman pansin yung cottage yun. At meron naman dito may bagong cottage na binubuo. Yan. Binubuo na yung playota. Charet, walang pintuan ay. O pwede ka dito mag-picnic, mag-bonoy-bonoy, ganyan-ganyan. Ayan o, pwede ka magluto. Ayan. Pwede mo niluto yung sarili mo dyan. Pumataka ka naman. Tulog ka. Ganda naman o. Guys, o. Lapitan natin. Lalapit tayo guys. Ayan, lalapit tayo sa lagat na yan. Pero huwag din tayo magbabasa. Baka maging chokoy ang panes. Shoot, ang memes niya. Yan. Hindi ka nakatakot. Pagbilang ko ng 3, bilang ko magiging bakla. Yes! So, 2, 3. Ayaw ko. Hindi ko. Grabe yung ano no. Diyan ka lang. Baka lapit dyan. Baka magtangayin yan. Ay! Shit, nakakatakot na lang. Ganda ng pato. Alam, perfect ng pato. Ang cute ng bato, dadalik ko sa bahay. Panghihilot ng mukha. Para kuminis, di ba? Kasama ko si Kambal. O, kaway ka na! Yes! Dito kami galagalan. Sige, tonto, nagpapalaw kasi. Kaya dito mula kami panamantala, di ba? Saan pa dito yung... Ay, lumuli. May hirap! Baka natarin ng layo. Layo! Uy, patatamaan ka! Saan yan, B? Natakit ka tayo. Ayun na! Ano ng loka? Alam mo, katakot talaga. Ayoko maligo niya, lamig ako pa. Hindi ba ako nakapag-toothbrush yun, guys? Tandaan nyo yan. Okay, so punta tinigyan yung bumatouch natin. Let's go! Yun guys, so tignan yung alon naman guys. Grabe! Pwede ka dito mag-surf, ayan, oo. Pwede ka rin kumuha ng isda dyan kung tanga ka. Ba't gagawin mo, di ba? Ayan o, perfect. So, grabe. Ay, wala, ano? No, grabe yun. Wala, nagagalit yung alon. Dito ka na. Ayun yung sabang o, doon sa site na yon. Medyo malayo-layo onte, pero kaya lang naman. Ayan. O, ano dito ka? Pero yan, nakikita nyo makalat, syempre. Ano
nagdawaan na lang ng sakunan. Very simple, pero perfect talaga. Ang ano dito. And gano'n, mag-camping-camping. Pero hindi pa ito nakuha ko. Diba? So guys, ayan. May okay na be, baka matangay ka dyan. Ayan na oh. Wow. Ay, pagod siya na. Ayan oh. Grabe yung ano. Shit, malaki yan. Hindi ko kaya. Matras ka be. Baka matangay tayo. Oo. Ayan na, oh. Di ba sabi ko sa'yo yan eh.